Once again, ito ang inyong kakaibang mga kwento at trivia from Boy Sayote. Sa mga di pa nakapag-subscribe ay click nyo na ang subscribe button para lagi kayong updated sa aking mga next post. This channel contains trivia, facts, and fiction and educational videos for better understanding. At salamat sa panonood at magandang araw. Pagkatapos makilala si David dahil sa pagpatay niya kay Goliath, ay naging magkaibigan sila kay Jonathan, ang anak ni Haring Saul. Itinuring siya nitong parang kanyang sarili dahil lahat ng kanyang gamit ay malaya niyang ipinagagamit kay David. Hindi na rin siya nito hinayaang makauwi sa Bethlehem. Sa bawat misyon na iniutos ni Saul kay David ay lagi itong tagumpay, kaya binigyan siya ng mataas na rangko ni Saul sa hukbong pandigma ng Israel. Sa pag-uwi ni Saul sa Israel mula sa pagkikipaglaban sa mga Filisteo ay nagsilabasan ang mga babaeng kumakanta na si Saul ay nakapatay ng 1,000 Filisteo, ngunit si David ay nakapatay ng 10,000 Filisteo. Dahil dito ay nagalit at nagselos si Saul. Mula noon ay minamanmanan na niya ang lahat ng kilos ni David. Nang sumunod na araw ay muli siyang pinahirapan ng masamang espiritu at muli siyang tinugtugan ni David ng lira. Nang huhula si Saul sa gitna ng bahay na hawak ang kanyang sibat, ihinagis niya ito kay David at nagsabing itutuhog niya sa dingding si David. 2 beses itong iniwasan ni David. Alam ni Saul na ang espiritu ng Diyos na dating nasa kanya ay pumaroon kay David. Hindi alam ng karamihan na takot si Saul kay David, kaya binigyan niya ito ng mahigit 1,000 tauhan at binigyan ng misyon sa malayong lugar. Takot siya kay David, ngunit mahal ito ng mga tao, kaya inisip niyang hindi niya ito sasaktan. Hahayaan na lang niyang ang mga kalabang Filisteo ang gumawa nito. Inalok pa niya si David ng kanyang panganay na anak na babae para maging asawa ni David, kapalit ng kanyang pagsisilbi kay Saul. Ngunit dahil mapagpakumbaba si David ay tinanggihan niya ang alok ni Saul. Sa pangalawang pagkakataon ay muling inialok ni Saul ang isa na naman niyang anak na babae kay David nang malaman niyang gusto ng anak niyang babae si David. Ang kapalit naman nito ay 100 ulo ng mga Filisteo ang dapat na mapatay ni David. Nais ni Saul na mamatay si David sa kamay ng mga Filisteo. Lihim niyang kinausap ang kanyang mga serbidora at mga tauhan para udyukan si David na asawahin ang kanyang anak na babae. Dahil sa paulit-ulit na pagbanggit ng mga tauhan ni Saul sa alok nito kay David ay nasiyahan naman si David at tinawag ang kanyang mga tauhan para lumabas at makipaglaban sa mga Filisteo. Sa kanilang paglabas ay nakapatay sila ng 200 mga Filisteo na sobra pa kumpara sa kapalit na hinihingi ni Saul. Paulit-ulit niyang pinapunta si David sa mga labanan kontra sa mga Filisteo, ngunit palaging tagumpay si David sa kanyang misyon. Dumating ang araw na kinausap ni Saul ang kanyang mga tauhan at ang kanyang anak na si Jonathan para patayin si David. Ngunit dahil gustong-gusto ni Jonathan si David ay binalaan niya ito tungkol sa plano ng kanyang ama. Sinabi niyang magtago muna si David. Nang sumunod na araw ay kinausap ni Jonathan ang kanyang ama at ipinaalala ang mga araw na nagsilbi si David para sa kaharian ng Israel. Dahil dito ay nagbago ang isip ni Saul at dangakong hindi na niya ipapapatay si David. Muling bumalik si David sa serbisyo ng hari at nakipaglaban sa mga Filisteo sa muling pagputok ng mga giyera. Isang gabi ay muling inatake ng masamang espiritu si Saul, kaya tinugtugan na naman ito ni David ng lira. Muling pinagtangkaan ni Saul ang buhay ni David sa paghagis ng sibat dito, ngunit mabilis na umilag si David at tumakas. Nagutos si Saul ng mga kawal ng gabi ring iyon para bantayan ang bahay ni David at patayin ito sa umaga. Ngunit binalaan siya ng asawa ni David na anak ni Saul na tumakas sa gabi ring iyon. Pinadaan niya sa bintana si David at kumuha ng estatwa na ipinalit sa higaan ni David para hindi mapansin ng mga gwardya ang kanyang pagtakas. Nang malaman ni Saul na pinatakas ng kanyang anak si David at nilansian siya nito ay tinanong niya kung bakit. Sinabi ng asawa ni David na pinantaan siyang papatay ni David kapag magsumbong kay Saul, kaya niya ito hinayaang umalis. Nagpunta si David sa Rama kung saan naroon si Samuel
Sinabi ni David ang lahat ng ginawa ni Saul sa kanya at pareho silang nagpunta sa Najoth. Nabalitaan ito ni Saul at nagsugo siya ng kanyang mga kawal sa Najoth para dakpin si David. Nang makita ng mga tao ni Saul ang grupo ng mga propeta na nangaghuhula sa pamumuno ni Samuel ay nagpunta sa kanila ang Espiritu ng Diyos at sila ay nangagsihula rin. Nalaman ito ni Saul at muling nagsugo ng mga kawal para dakpin si David. Ngunit gaya rin ng nangyari sa mga nauna ay hindi na sila nakabalik. Muling nagsugo si Saul ng pangatlong pangkat, ngunit ganun din ang nangyari. Dahil dito ay nagpasya si Saul na siya na mismo ang magtungo sa Najoth para dakpin si David. Ngunit maging siya ay pinuntahan ng Espiritu ng Diyos at kasama ni Samuel at mga propeta na nangagsihula. Sa pangyayaring ito ay nabigyan ng pagkakataon si David para magpunta sa kinaroroonan ni Jonathan. Tinanong niya kung ano ang kanyang mga nagawang kasalanan kay Saul, kaya gusto siya nitong patayin. Ngunit sinagot siya ni Jonathan na hindi niya alam ang pangyayaring ito at kung balak man ito ng kanyang ama ay dapat nalaman na niya, lalo pa at lahat ng plano ng kanyang ama ay sinasabi sa kanya. Nangatwiran si David na alam ni Saul kung gaano sila kadikit sa isa't isa. Kaya maaaring hindi na niya ito ipinalam kay Jonathan. Dito ay nagplano ang dalawa na magtatago muna si David sa lambak at kung hahanapin siya ni Saul sa hapagkainan ay mangangatwiran si Jonathan na nagpaalam si David na umuwi sa Bethlehem para sa isang pag-aalay sa Panginoon. Kung magagalit si Saul ay ibig sabihin ay desperado itong patayin si David. Ngunit kung maayos ang tugon nito ay ibig sabihin na ligtas na si David. At ganito nga ang kanilang ginawa. Nang malaman ni Saul na umalis si David ay nagalit ito at sinabi kay Jonathan na habang nabubuhay si David ay hindi maaaring magkaroon ng kaharian si Jonathan. Dito napagtanto ng dalawang magkaibigan na gusto talagang patayin ni Saul si David, kaya hinayaan ni Jonathan si David na umalis sa lugar na yon. Sana ay nasiyahan ka sa mga kwento natin ngayon. Kung gusto mo ang mga kwento tungkol sa mga hindi pangkaraniwang bagay, ay mag-subscribe ka na sa aking channel. Kung di ka pa nakapag-subscribe, paki-like na rin at paki-hit ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload tungkol sa mga ganitong kwento. Paalam at salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Boy Sayote.